Yeah. Ano yan mga pamilya, mga winners, makikita ko. 20-20. 20. 50 ni siya. 50 ka ba niya? 50 ba na? 50 mama. Sige na po yung mama. Oh. 20 ka 50. 50. 50. 50. 20 sa Arcel. Ay, 50 di si Arcel kanina. Oh. Okay. Ako 100. Wala pa niya ng tigulang. Ikaw si Dudong. Sa gato si Dudong. 100. 100. Oh, 100. Oh, 100 si Totong 100. 100 si Burns. 100. 100 si Kuya Junis. Taga ano man taga? Pagtarong ka. Oh, 20 na ni kay Darlene. Ano ba gudra do? 100 tapoy. Ano ni ka uning? 100 kay Oning. Ops, kitsa pa. 20 sa dagko. Oh, wala na. Ano nito sing? Wala lang gasolina.